Hey guys, magandang gabi. Kumusta sa inyo lahat? And welcome ulit sa aking channel. And for today's vlog, pupunta tayo na San Carlos para kunin yung package na pinadala nung kapatid ko. Bago tayo mag-continue dito sa ating pagbiyahe. Ayun, mga kaligwas, kung hindi ka pa nakasubscribe nga pala sa aking channel, ayun, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button and notification bell para notified ka sa lahat ng videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So, ayun na nga, as I mentioned kanina, na pupunta nga tayo ng San Carlos para pick upin yung item na pinadala sa akin ng kapatid ko. Ayun, nagpapadala tayo ng bag galing ng Maynila. Yung bag na, kung naalala nyo nga pala doon sa doon sa vlog ko nung nakaraan, na mention ko na wala pa akong wala pa akong bag na magamit sa pagde-deliver. So ayun, big shoutout doon sa kapatid kong babae tsaka doon sa asawa niya, kasi ayun bayo ko nagde-deliver siya doon dati sa Lalamove. So yung bag na gamit niya ay pinadala na sa akin, di na nagagamit. So meron na silang ginagamit na 4 wheels at yun na yung ine-register nila pa na pang-deliver gagamitin pa deliver sa Lalamove. Oo nga pala, mga kalugwas, kung gusto nyo nga pala mag-apply ng 4 wheels sa Lalamove, punta lang kayo sa mga hub ng Lalamove dito sa Pilipinas na malapit sa inyo. Like for example ngayon, as I mentioned doon sa dati ko din na vlog, yung Lalamove Urdaneta, kung meron kayong 4 wheels na hindi nyo ginagamit, or may mga van kayo na nakatenga lang at bago pa, ayun, ipasok nyo sa Lalamove, extra income nyo na rin. Ayun, yung Lalamove bag pinadala na sa akin, papakita ko sa inyo sa picture. So ayun, yung Lalamove bag na gagamitin natin. Actually may kasama na rin na jacket, pinadalan din ako ng jacket. Ayun mga kaliwas, hindi na ako gumastos doon sa Lalamove na bag. So pinadala na sa akin. Actually kung merong, ayun, isa pa pala sa tips ko nga pala sa inyo, halimbawa na meron kayong mga kakilala ko, mag-anak na naglalamove tapos tumigil na, kung pwede nyo silang kausapin about sa Lalamove bag na hindi na ginagamit, pwede nyo na, tanongin nyo na lang sila kung gagamitin pa, tapos kayo na lang kung pwedeng hiramin or pwedeng bilhin nyo na lang sa kanila ng mas mababang halaga. Ayun, mas maganda. Tapos ipa-register nyo na lang dun sa mga Lalamove na malapit sa inyo, Lalamove hub na malapit sa inyo. So mga kaligwas, yun yung isa sa mga tips ko na pwede kong ma-share sa inyo. Katulad niya, meron yung Lalamove bag yung bayo ko, so yung pinadala na sa akin yung mga gamit. Isa pa nga pala sa pinaka-importante yan, kung hanggat maaari, bumili na lang kayo ng sapatos nga pala na pwede nyo magamit, like pwede rin sa araw, pwede sa ulan. So ayun yung dati gamit ko ganun din sa sa Maynila. So ayun, nagpapadala na rin ako ng sapatos. At the same time, pati yung natin, yung belt bag na gagamitin, yung belt bag na hindi na ginagamit. So yun, yung mga kagamitan na alam nyo pwede pang gamitin, nga, diba nga, sabi ko nga sa inyo, kung ano meron, pagtsagaan nyo na muna. Huwag na muna masyadong bili kung hindi naman kailangan. Kung may magagamit pa, yun ang gamitin. Ayun nga pala, mention ko nga pala, kanina lang nga pala pinadala ng 10 o'clock nung kapatid ko. So hindi ko alam kung anong oras nag-depart yung bus doon sa bus station doon sa Cubao. O sabi kasi nung kapatid ko, gabi daw darating dito sa San Carlos. Isa pa nga pala, pagka meron kayong yung bag nga pala, ipa-register nyo na lang pala. Pagka nakuha nyo na yung bag nakuha nyo na yung bag or lumang bag, i-advisean nyo lang yung mga nasa sa hub ng Lalamove na meron na kayong bag, para may activate nga pala yung minention ko doon sa last vlog ko. So i-activate nila yon para makatanggap na kayo ng mas marami pang booking, at mas ma-prioritize palalo yung meron ng Lalamove bag. Kasi yun talaga, yun yung sinabi ko nga sa inyo, na mas pina-prioritize talaga yung merong Lalamove bag kesa dun sa wala. So mas madali talaga pasukan talaga ng booking, mabilis makakuha talaga ng booking, lalo na pag meron yung Lalamove bag. Ayun nga pala, big shoutout nga pala dun sa Lalamove Urdaneta hub. Ayan, nagkaroon tayo ng previous nung nakaraan, nakakuha tayo ng sombrero. Thank you nga pala dun sa
Kay sir doon sa ano, hindi ko nakalimutan, hindi ko alam natanong yung pangalan niya eh, pero iba na naman din si Sir Mark eh. So, a big shoutout sa sir doon sa ano, nagbigay nung ano, nung cup ng Lalamove. Meron na tayong cup ng Lalamove. Souvenir. Ano na kaya? Ayun, dumating na rin. Nakita ko na yung item ko ngayon. Sir, good evening. Pick up po, sir. Para sir, tayo yung dispatcher. Ay, okay, sige. Ayan, nandito na tayo sa ano, sa terminal ng ano ng San Carlos. Actually, yun yung item nakita ko na. Ayan, dumating na. Ayan. Ito yung item. Ay, pipick upin natin. So, tayo na lang natin yung dispatcher na ano, dumating para makuha yung ating delivery. Oo sir, nagla-live ba? Hindi, vlog ko po yan. Content mo ba? Vlog ba? Okay na po. Yan, nakuha na natin yung ano, yung pakay natin. Yan, alam mo. Let's go, pauwi na tayo. So mga kaligwas, na-pick up na natin yung ano, yung package natin na yun, pauwi na tayo. Doon ko na titingnan to sa bahay. And muli, kung hindi ka pa nga pala nakasubscribe sa aking channel, mga kaligwas, kung bago ka sa akin din sa akin, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button and pati yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos and vlog na i-upload ko. At kung nagustuhan nyo rin itong video na to, pahingin na rin ako na isang like. So ayun mga kaligwas, muli, ito nga pala si Choice ng Boy Probinsya. So see you in my next vlog. Bye bye and God bless inyo lahat.